Haha, nanagay ha, ha, langan. Ha, ako ko na muno. yung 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 nang na, nang ilangan. Na, nandyan, na, na na naman na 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 kayo na na na

Asarin mo na ika ito, di ba? Kaya lang, <laughs> sabi din ni Bosing, sino naman yung mga yan para ibalita, para pagtunan ng attention? Wala, wala naman yan eh. Wala naman bilang yan. Ngayon, uh, ipapaintindi lang natin na yung pong mga yan, ganyan nangyari na yan, uh, number one, it is almost expected. Number two, eh, deserve po nila yan. Di ba? Mamaya po sasabihin po natin kung bakit. Pambira ka naman punas. Todo, ano ka pa? Todo, tanggol ka pa. Pa-hype ka pa nung nakaraan. Sipa ka na pala eh. Guys, kaya po pala, di ba yung mga nag intel sa amin, last time, di ba last time ko pa sinasabi yon Doon sa tao na yon, na may balita kami na sinipa ka na daw ah. Di ba? Di ba? Naaalala guys. Tapos sasabihin nyo, ha? Sinipa? Ah, uh, in denial siya. May mga nagsasabi sa amin, uh, yung mga intel namin dun sa ano nila, na yun nga daw, eh, masisipa na daw to. So, eh, nung, di ba? Nakita natin, magkakasama pa. Eh, eh, ngayon, hello Larry, the notorious Ronaldo Paul Janilo Hey, ngayon po nakita na natin na ganyan and mapapatunayan po talaga na si Pana po mga kaibigan. At uh, 'di ba? Uh, ngayon po ang dami pong uh, comments, ang daming pinapadala sa akin screenshot ng mga comments na sasabihin la tama pala si Silver Voice, 'di ba? Tama pala si SB, yung sinasabi pala niya tama pala, 'di ba? Wow, ngayon yulang lang nalaman. <laughs> Ang tagal-tagal na. Ewan eh, wakin na diba, kailangan nyo pa muna. Diba yun yung sinasabi namin? You judge us because hindi nyo alam yung ginawa nila sa amin. ba? Diba? Ngayon, na ba diba, kayo kayong mga kakangkungan nyo dyan, nagganyanan kayo, ngayon nyo lang naiintindihan. ba? Diba, wala kayong common sense ba? Sasabihin nyo ngayon, ay, ano pala? Tama pala yung sinasabi ni SB. Ala, tama pala si Sean Gibbons. Grabe may naman may nabasa ko si Sean Gibbons nga, grabe yung naitulong niya. Ginanyan, ikaw pa kaya sino ka ba, 'di ba? Meron <music> din na nagsabi sa akin, nag-submit sa akin ng ewan ko kung anong live ba 'yon. Uh, sa Korea ba 'yon? Sa Korea pa yata o sa yung uh, after na sa Paranyake, yung sabi daw niya, parang victory party 'yon eh. Or after fight party. Sabi niya, ang mali ko lang, nakinig ako sa isang tao. Yun, yun yung parang nandun sa sinad sa akin. So, uh, sabi nung nagsin sa akin, SB, so malamang sa malamang, ang sinasabihan nito ay si Punas. Yung Korea pa yata yun, ha? Korea fight pa yun. oh so, hindi lang yun yun dyan sa, ano, kay, uh, dun sa Amerikano. ah uh, SB, baka gusto bumalik ni... Ah, well! Aba, oo nga. Uh, factor to consider yan. Kasi ang mga stipulation ni Sir Sean, una, tanggalin dapat si Punas. Eh mabuti, masunurin naman ito. Tinanggal na niya si Punas. Eh ngayon, uh, an tanggalin mo na lang si Otol, si ano, si Boy Bisa. Oh, tapos mag-sorry ka na lang. O oh, yun na, 'di ba? 'Di ba yun na? Utok-tok ka kagad, 'di ba? Ganun lang 'yun. Di ba? O, oh, ka din. Good job sa'yo. Good job. Palakpa ka niyan. Kung bakit good job, sasabihin ko sa inyo. Wait lang. Inumin ko lang ang aking protein shake. Aba. Kumo protein shake, ha. Hello po, Wilfredo Zaldo sa uh, Watching from Saudi Arabia. Lara, hello. Jake, what's up, Rob? SB, umabot din sa live mo. Hello po. Next step na si Otol. Yan. Curious TV, hello. Plague Sorry, master muna. Yo po. Ngayon, mga kaibigan. Bakit po good job? Ayan, yan ang katanungan dyan. Bakit good job? Ganito po, alam niyo naman yan, mga idol, yung mga from Team Manila pa lang nakatutok na, ba? Diba? Alam niyo naman kung sino po talaga yung uh, naglason sa isipan nung dati naming boxer para uh, iwanan po ang uh, MP Promotions. Kilala niyo na kung sino. Yung iniwanan ngayon, <laughs> karma po yan. Or yung sinipa ngayon kasi po siya po ang nag uh, uh, tag dito nag convince sa dalawa na lisanin po kami. 'Di ba po? How ironic, 'di ba? Kaya nga ang title ko po ngayon, what uh, goes around comes around mga kaibigan dahil uh, uh, tapos po yung uh, kanya pang picture ang aking thumbnail. Ano po yung thumbnail ko? Pamunas. <laughs> Wala, eh. nag-ano ako, nag-search ako ng pamunas. Yan yung lumabas, eh. <laughs> flagstruck sorry master muna, no? Uh, Paul Jan Andaya, masarap ba inin? Ano po? Uh, ano siya? Protein shake na may kasamang creatine. Aba, diba? Oo. Oh. Oh. Kuya Lug do Jile-jile, mili-mili ng... Jile-jile, jile-jile, yale-jile. <laughs> ha Hay. Ayan. So, no name. Awit punas. Laki gastos. na football na din siya. Ganito kasi, uh, sir, no name. So, okay. Babalikan na naman natin. At gagawin ko lang po ito para po dun sa kapakanan ng mga ano no, ng mga banwagon. Yung ngayon lang. Naki, ano, ba, SB, ba't ka ba galit na galit? SB, bakit ganyan? Ipapaliwanag ko po, okay? Alam ko naman lahat sa inyo, binging bingin na kayo sa istorya, okay? So, 2021 August, right after the Rigondo fight, nagkaroon po ng uh, bukod po dun sa pagtira sa akin, ano? Uh, a week before the fight. Eh, mismong sa laban, nagkaroon din po ng konting uh, medyo, ano ba, commotion ba? Hindi naman commotion, pero well-handled naman ni Sir Shane. Dahil sa issue kung sino po ang aakyat daw ng Katman. <laughs> Sa Katman nagsimula, sa Katman din nagtapos. Nagsisilong sa diton. Nagsisilong. Ah, okay po. Sige, ayan si Mami, yung aking po mother. Hello po Mami. Hello po sa inyo diyan. Ngayon mga kaibigan, oh, di ayan. Ah, ako po, busy ako. Uh, ah, kumbaga, kinidnap na ako nung uh, director ng Showtime kasi ako yung nagtatranslate after uh, after every round. So, sila Sir Brenda nandun, sila, Sir Jorge Capitilio. Yan na, nag-usap-usap na ang uh, corner. katman uh, Jorge Capitilio, uh, head trainer, coach Nonoy Neri. Uh, and then, Sir Brendan sa second assist. Okay po. And then, uh, ipinagpipilitan po nitong... Uh, <laughs> kumpare ako eh. <laughs> Nakapangako na si kumpare na ako ang Catman. <laughs> Di ba? Sabi ko lang naman, nag-aaway din pala yung mga kangkong sa kangkong. Nakahide ako dun sa channel ni Boy B. Ay! E, eh, Siyempre, hindi naman kayang uh, ano man nun. Sumagot ng tanong nun. Iyahide ka talaga nun. Larry Ochiha, tanggal na yun si Punas pag sa US daw na laban na lang daw siya. Eh, hindi naman nila makakalaban sa US. <laughs> exactly. Uh, so, ganito nangyari. Eh, di ano, ah uh, nakapangako na nga daw kay si Kumpare na siya daw ang aakyat uh, bilang Katman. Pero, mga kaibigan, Um, I threw him on the sidewalk, yun ang term na ginamit ni Sir, Ch Sir Sean. Bakit po? Si Coach Jorge Capitilio po ang pinatayong katman, okay, uh, sa Rigondo fight. Bakit po? Alam nyo na din yan, okay, para lang sa kapakanan ng mga hindi alam. Si Coach Jorge po, ever since lumapag kami ng Las Vegas, siya na po ang aming... Uh, Uh, nung wala pa si Coach Nonoy, siya na ang tumayong coach. From June to July. ah uh, July 11, dumating sila Coach Nonoy at ang Team Pacquiao, nag over na si Coach Nonoy. Pero kahit dumating na po si Coach Nonoy, everyday po kasama namin si Coach Jorge Capitillo. Okay? So, come fight night August uh, 14 or 14 ba yun? Tama. So, Siyempre po, naturalmente, tatlong buwan namin, dalawang araw, dalawang beses isang araw kasama si Coach Hore Nandun mayroon kaming head coach na si Coach Nonoy Naturalmente, ang specialty ni ni Coach Jorge Capitillo ay ang pagiging catman. So siya po ang nilagay ni Sir Sean. Nagpupumilit po ito. Nagpupumilit po. Eh, keso kung niya daw eh. Di ba? Ay, di ba? Kung, kung, kung kayo lang tatanungin, eh, di ba? Parang, ang <clears throat> kapal naman ng mukha. Diba? <laughs> you will show up the day of the fight tapos papalitan mo si Co Coach Jorge Capitilio. Aba, teka. So, sa makatuwid, mga kapatid. Uh, si Coach Jorge, alam niya naman yan. Si Coach Jorge po ang pinaakyat ni Sir Sean. At uh, napatunayan niya, naramdaman niya na si Sir Sean ang boss. <laughs> so, eto, masama ang loob. Uh, may mga ano pa siya. May mga uh, pinapalabas pa siya na kami daw ni Sir Brendan ang dahilan kung bakit hindi daw siya napaakyat. And, uh, FYI lang, hindi kita kilala. huwag, <laughs> ka, kang, huwag eh, ha? Okay. So, ang nangyayari mga kaibigan, okay, na edi eh, siyempre, eh, he felt bad, ano? O, nalaman lang din namin, kailan na lang, through yung dati nating kasamahan, na si Tristan, ano? Na itong si uh, Puna sa ay inamin niya na siya daw ang nag-convince kay kumpare na lisanin ng MP. Okay? Dahil nga, siyempre, nagtampo Hindi ako ginawang katman eh. So, dapat po may meeting si Sir Sean at yung dati naming boxer para sa kanyang upcoming uh, December 11 na uh, fight against Donaire and then March or April fight 2022 against Naoya Inoue. Okay po. Wala po siya. No show siya. Okay. Malaman-laman po namin sa mga Facebook posts dinala po ni Punas sa San Diego. Okay. <laughs> Ngayon, mga kaibigan, ah uh, alam, then the rest is history. After po nun, hindi na makausap, blinak na, o oh, nag-left na sa mga GC, hindi namin alam kung nag-deactivate or nag, ano na, blenak na kami. Uh, Lalong-lalo na si Bosing, si Sir Sean Gibbons. And then, pagkatapos po nun, uh, wala na. na. Malaman na lang namin sa kanilang mga YouTube na magsasarili na. Uh, diba? The rest is history na sila sila na lang daw at tapos sabi pa niya ako na ako hindi na ako wag mo na akong bigyan yan ang sabi niya eh wag mo na akong bigyan ako Catman basta kahit ako, basta ako Catman wag mo na akong bigyan okay and then nangyari na nga okay tapos ngayon may mga nagsend sa akin bakit nagbibilang ka daw ng mga tinulong mo di ba may mga senti may mga ano ka pa may mga statement ka pa na eh nung nangangailangan nung nung lugmok nandiyan ako Questionin mo nga sarili mo. Ako, unang-una, wala akong kinakampihan sa inyo. Kasi pangalawa, wala naman akong pakialam sa inyo. <laughs> Pero itatouch ko to due to insistent public demand. Okay? Sige. O, maswerte kayo dahil feeling sikat kayo ngayon. Eh, discuss natin. Ano? Ngayon, mga kaibigan, ang tanong dyan, e eh, valid po ba yung panunumbat niya? Oo, uh, may umiyak pa nga doon eh, na babae. bakit kung ganyan po, dapat hindi ka na nagsusumbat. <laughs> <laughs> Pangpamas eh, no? Ngayon, eh ba diba, bakit ka susumbat na sasabihin mong nung walang-wala, nung uh, nasa baba, eh nandiyan ka at uh, nakasuporta sa lahat ng aspeto. Unang-una mga kaibigan, ma mapupunta ba sila sa ganong estado kung hindi ka nang kung hindi mo sila pinaalis sa puder ni section Tama? Di ba? O nung pinaalis mo sa kay section, dati, lagi siyang business class. O tapos nung nung kayo-kayo na nag-economy, ang bagan pa. Kung dati rati, five-star hotel, dyan, mga ano na lang, yung mga parang ano, mga apartel na lang yung nilalagyan nyo, di ba? <laughs> Tapos, na pinatira mo na lang sa kung kani-kaninong bahay. Nung kay Sir Sean, mansion, nirerenta ng mansion. O, tapos isusumbat mo. di ba? Ang sabi nyo pa doon kay Sir Sean, dapat hindi na yan pasalamatan kasi ano naman yan, trabaho naman nila yan. ba? Diba? Yung ano, yung uh, gastos, ba? Diba? For nung, nung Duke fight. Men, 8, 9 months. ba? Diba? Tapos every week, 500 to 700 dollars worth of ano, uh, yung uh, groceries. Imagine that. O, tapos, ngayon, sasabi mo, eh, na napagastos ka, yung credit card mo nagamit. Eh, mm, ano kay Bida-bida ka <laughs> Di ba? Bida-bida ka kasi, hindi ka, hindi ka naman kinakausap, nagmamarunong ka, fan ka eh. Di ba? Dapat, maging mabuti ka lang na fan, huwag kang mangialam. Nangialam ka, nasira karir niya. O, yung uh, may pinasinabit sa akin na, after party yata ng uh, Korea yung uh, nag nakapag hindi ano eh parang uh, ano 'yun eh uh, parang uh, hindi niya alam yata kinukuhaanan siya Hindi, ang mali ko lang kasi nakinig ako sa isang tao eh nagkamali ako okay. so ibig sabihin ikaw pala yon 'di ba uh, so walang wala daw sabi mo walang wala yung dalawa nanjang ka para suportahan sila ipapaintindi ko sa iyo punas magiging walang wala ba sila kung hindi mo sila uh, inimpluensya ang paalisin sa MP? Comment down below. <laughs> di ba? Sabi ni uh, iba na may alam daw si Gewe about uh, droga ng grupo nila. Ay, ay nako mga kaibigan. <laughs> Ngayon batuhan na ng putik yung mga uhugin, di ba? Eh, pero eh, yung, yung niwi na yan, well, bago ka magsabi ng mga ganyan, tingnan mo muna sarili mo, Dre, malinis ka ba? <laughs> ang mira, no? Anyway, Erwin Sorilla, bawas gastos daw sa pamasahe, sabi ni Kang Kong, ibig sabihin, maliit lang ang kita. O, oh, di ba? Min, kami nga eh, di ba? Papali pa rin, bayad pa. Biglaan pa. Di ba? Oh, Ma bigay sa akin nung ano nung pinalipad ako nung ano nung uh, oh Sir Mark I, I, can't make it to Thailand uh, you know here's two two, uh, two grand and uh, uh, let me have your passport I'm gonna book you a ticket men di ba ganon yun ganyan ng mga ano mga big uh, big time players ay <laughs> eh, bat bat batawa palakpak pala eh nag-aasta kayong big time kayo pambira tapos ganyan lang pala <laughs> di ba No name. Andyan daw yung mga wala. Andyan daw siya nung walang-wala si Kangkong. Siya naman ang may dahilan kung bakit nawalan si Kangkong. Exactly, no name. <laughs> kung hindi mo pinakaalaman yung dati naming boxer, baka, baka, ito, itong literal, baka nakahiga na sa salapiyan. Ako, nagsasabi ako ng ano talaga, real talk. Bakit po? Alam nyo yan. Yung laban niya kay Donaire, one uh, $1 million dollar po. One uh, million dollars ang kanyang... Uh, guaranteed the purse po mga. yung gross. Yung gross niya isang milyong dolyar. 'Di ba? Yung inowe na March or April ng 2022, 2 to 3 million dollars. Imagine that, how much is that? O ngayon, yung laban na yon napunta kay Tapales. Kung saan mas malaki pa dahil ano na eh, battle for undisputed na eh. 'Di ba? Tapos na nag Imagine, 2021, ano na ngayon? Magto 2024 na hanggang ngayon nag na lang. Dahil yan sa'yo. O, oh, eh ngayon, ay eh, kilala ko yan eh. Dati ko din kaibigan yan eh. Alam ko mag-isip yan. Alam natin mag-isip yan. Ngayon, ah, may mga tendencies lang talaga sila na madali silang ma mabuyo, madali silang ma ma maimpluwensyahan kasi sa mga matatamis na salita ng mga taong gaya mo. Pero siguro, pero nakakapag-isip-isip din yan, sana pala hindi na ako, sana naka, nasa US pa rin ako, sana nakalabang ko na si Ino eh, sana retirado na ako, sana nakahiga ako sa Dulyares ngayon. Di ba? Pambira ka. Tapos ngayon sasabihin mo, nandyan ako nung walang-wala sila. Ikaw ang dahilan kung bakit sila nawalan. O nagsasalita ako on behalf of you guys, ha? Ah, Kangkong Nation. Ha? Ah. Bakit? Bakit pa kasi kung tutusin, ang mas may salarin, yung punos na yan. Di ba? Ang ayos-ayos niya ni eh, nung boxer niya nung nasa amin pa eh. Tama. Pero dahil sinamantala nyo yung kanilang uh, di ba, tendencies na madaling maimpluwensyahan, di ba? Ay, oh, makakapasok na kami sa mundo ng boxing. Ah, magagawa na namin yung nagagawa ni SB, nagte-trending sila. Ah, ang, ano eh, ang ah, nakakatuwa, entertaining yung ano pagta-translate niya. Ako magta-translate, di ba? Siya yung gusto mag-translate din ng no, ano. Gustong gawin yung ginagawa ko. Oh, ano nangyari ngayon, par? Oh. What uh, go, uh what comes around, what goes around comes around. 'Di ba? Kayan din ang ginawa mo kay Sir Sean. Imagine kung gaano ikaw nga eh. Ikaw nasasaktan ka, wala kang ginawang maigi nung uh, nung pumasok ka puro tune up. Nung pumasok ka in activity, nung pumasok ka naging kangkong. Si Section, siya ang naging dahilan kung bakit naging 3 division world champion 'yan, Dinamp. Imagine kung kung ikaw nasasaktan ka ngayon, Di ba? Alam namin na sasaktan ka ngayon, depressed ka ngayon. Oh, sabi mo, hindi na ako magsa-social media. Di ba? Depressed ka ngayon. Pero imagine mo, isipin mo kung anong ginawa mo, pinaramdam mo kay Sir Sean. Di ba? Dahil lang sa ego mo na hindi ako nakita sa TV nung Regan Fight, dapat ako katman Di ba? Sa katman nagsimula, sa katman din nagwakas. Kuya Eric, naguguluhan si Pogo kung saan siya sisipsip kay Otep, ah, kang Kong Nation or kay mismong Kangkong. <laughs> doon siya nababagay. Well, di ba? Naayon din sa plano yan. Pumasok siya doon para magkagulo din, di ba? <laughs> Dati naman siya na doon eh. Hindi natin kailangan ng mga walang kwentang tao kaya Eric Matiga. Iba na ino eh. All lies pinapakita nila sa Sokmed para mag maging in at relevant. Exposed na sila, taghirap na, cost cutting. Exactly. Di ba? Exactly. O, oh, e, ikaw, ikaw Kuya Eric Matiga, nasa iyo yung screenshot, di ba? Yung galing dyan kay Boy Bunganga na sinabi niya, na sinabi mismo ni Otep na bariya-bariya na lang, walang pera si Kangkong. Ha? Gusto nyo? Ako pa maglabas niyan. Ano kayo? Sikat? <laughs> di ba? Ano? Di ba? Nakakasa kay galing mismo kay Luga, ah, nakakapag-isip na daw bumalik si Kangkong sa amin. Kasi wala na daw pera. Galing mismo sa kanya yan. May screenshot ako niyan. Di ba? Oh, uh, boy bisa. Kala nyo, tapat sa inyo yan si, ano? si Luga. Nako, gusto nyo ilabas kay screenshot. <laughs> Ay! Andrew Biasala, Sir S.B. Shadad. Boxing sport, di dapat siya mag kasi dapat mina niya paninindigan niya punas ka talaga. Yes. Oy, yeah, maganda nga comment to. Kasi dapat pinanindigan mo yan. You are the sole reason. ba? Diba? Bakit naging ganyan yung estado ng vaccine career nila? Ngayon, kung nag-invest nag, nag, nag -invest ka man, hindi ka na dapat nag-expect ng ROI doon. Tama, guys. Hindi ka na nag-expect ng return of investment. Bakit? Ikaw ang dahilan kung ba't sila na ganyan eh. Tapos ngayon, magpapaawa ka sa tao. Di ba, dadaanin mo sa mga nakakaawang paawang pananalita para yung simpatya ng tao. Guys, ma matuto po kayo. Baka po yung mga naawa sa kanya, hindi nyo ba alam na yan po ang naging dahilan kung ba't umalis sa amin yan, yung boxingero na yan namin dati? Kaya po na ganyan ang karir niyan dahil diyan kay Punas. Di ba, bago nyo kaawaan yan, tanongin nyo sarili nyo. Tanongin nyo naging ambag niya. Kung, kung si Kangkong nakapag-isip ngayon, 'Di ba? Sasabihin niya, "Ay, 'di, na nagkamali ako ng desisyon kasi may pinakinggan ako ng isang maling tao." Oh, kung ikaw pala 'yon, O, 'di na iintindihan na niya nung dati namin backseat na nagkamali siya. Tama? Oh, tinupad mo na 'yung isang condition ni Sir Sha na tanggalin si Punas. Si Boy B siya na lang nako. World title ka kagad. <laughs> okay? Oh, 'di ba? Mamaya biglang tumunog na 'yung telepono ko, bro, bro. Ako 'to. Bro, ako 'to. Bro, patawarin mo ako, <laughs> <laughs> Di ba? Uh, Andrew, sabi sa Kangkong News, ibabalik daw si Punas pag sa US. Ang totoong makakalaban ba ni Kangkong sa US? <laughs> Ang tanong makakala. Exactly. Di ba? Sino ba naman? Hindi, isa pa din yung, uh, alam ko yan, alam ko ugali ni Kangkong eh. Isa din sa alam kong minamarkahan siya, yung mga maling paasa niya, Mi. Di ba? 'Di ba nagpapa-interview siya sa ptb 4 kalaban daw si Neri, kalaban daw si Falton, si si Alim. Ah, uh, July daw, 'di ba? Siya may sabi niya, July daw uh, nasa US. Kumbaga, na siya yung nangako niya nagpaasa kay Kangkong. Kilala ko 'yan. Pag ikaw hindi mo pinangatawanan yung pangako mo sa kanya, football ka. Men, sinasabi ko sa iyo. Super lagi ginagamit pa ni Punas. Si De La Cruz, sabi gusto makausap ng direkta si Kangkong Kong porket di na siya nire-replyan o sinasagot. ah uh, well, darn ka nagkakamali po nas. Kilala ko din. Kilala ko yan. Ilang taong ko din naging uh, ano yan, kaibigan niyang dalawang yan. Wala, ka, wala siyang pakialam kahit sino pa yung ipadrino mo. Sir, <laughs> siya nga eh. Tom Brown nga eh. PBC nga eh. Tinabla nung ano eh. Nung ininfluensyahan mo eh. Sino yung De La Cruz na yan? Di ba? <laughs> O, oh, eh, ano ka lang ngayon? Kasi, di ba, nag-invest ka ng masyado, emotion mo, in-invest mo, financial, nag-invest ka, yun, trust, nag-invest ka, eh, meron silang ganong nature, eh, na bigla kang tatablahin. Ngayon, ano pang i-expect mo kung yung Sean Gibbons nga na simula nung riot sa Argentina, nandyan, pire siya para hindi siya tamaan ng mga ligaw na suntok? <laughs> Ikaw pa kaya na naging dahilan kung bakit siya bumagsak, hindi niya iiwanan? Hello? 'di ba? Boxing sport, big fat liar siya kasi sabi niya manager man, manager niya si Klimas, nagpa-picture lang. All of those BS mga idol, 'di ba? Ang dami. Hindi lang 'yan, hindi yung ma hindi lang yung manager daw si Klimas. Kakalabanin daw si ganito. Si Neri daw kakalabanin si Fulton daw kakalaban. Natatawa kami nung sinabi ni Lunas ni eh, na ano daw eh kalaban daw nila si Fulton eh. So ibig sabihin nakipag-usap ka kay Sergeant? <laughs> 'Di ba? Buti pa itong mga kasama natin dito, alam nila kung sinong uh, representative ni Fulton eh. Si Sergian. Ginawa ang ginawa ang uh, Inoue versus Fulton ng kausap ni Honda na representante ng kampo Fulton si Sergian po. 'Di ba? O nung nasunog siya, o 'di bago siya, kambyo siya ngayon, hindi na niya muling pinag-usapan pa. Oh. Huli ka eh. 'Di ba? Iba na inowe. Tablado na kasi sa golem. Sumama si uh, Punas nung last fight ni kangkong Tablado na pala sila Chongo, Kups, Rika at... Ah, ganun. Ayun. Well, anyway, wala naman po akong pakialam. <laughs> Di ba? Sabi daw May may nagsend sa akin, uh, Sir SB, si ano si Chongo umiiyak. Sabi ko, sinong Chongo? Si ano, yung ano, yung ano daw, yung, yung hindi makapag-ingles. <laughs> yung parang duling. Sa sino ba? Ano bang kinalaman sa boxing niyan? Ba't anong relevance niya sa boxing? Si Pain siya o hindi, wala namang magagawa sa boxing yan eh. <laughs> Di ba? Sabi ni Jason, kulang talaga sa dunong yung magkapatid. Well, kung nakikinig ka, uh, ikaw, kilala mo kung sino ka. Di ba? Good thing na ginawa mo na yung una. Okay. Doon na tayo sa second stipulation. Pati si Boy B sa tanggalin mo. Okay, then contact us. Contact us. Ganun lang 'yan. 'Di ba? <laughs> ngayon, ngayon mo makikita, 'di ba? Ilang ano mo na eh, ilang best mo din ginawa eh. Pero pag ginawa mo 'yan, ipapakita ni Selshan kung gaano siya kalakas. Imagine guys, real boxing fans if gawin niya yung mga kondisyonis ni Section, Di ba? At ipakita ni Section kung gano'n siya ka-influensya. Ah, bumalik ka. Oh, sige, bukas na bukas din. May world title shot ka. <laughs> Hindi nagbibiro si Section Sean dyan, Di ba? Hindi siya nagbibiro. Mag-isip-isip ka. Di ba? O eh, number one. Yung number one stipulation. Si Punas, si Paen, nagawa mo na. Very good. Okay. Pangalawa, si Boy Bisa. Okay? Yun na lang. Tapos kontakin mo ako. Matig siya pe. Eh. Ivana, hugas kamay si Boy Bisa. Well, alam naman natin yan. Kasi Di ba? Ah, ay hirap, ay hirap kasi magsalita, guys eh. Kuya, <laughs> kuya Steven, ano ano kasi basta yung uh, pinanghawakan ko sa yung pangatawanan ko yan, uh, ano ba? Uh, ah? Ko, ano ba yung pinapangatawanan mo? Ah, basta, mahihirap kasi magsalita eh. <laughs> Forces of Evil. Naawa ako sa... At ang ni Munas. Ah, di ba? <laughs> Hindi ka dapat... Uh, sorry ah. May mga nakikita pa rin ako na... Yun, may mga... Uy, tama pala si SB. Kawawa naman si Sir Punas. May gumagumaganon, men hindi ko kailangan ng uh, confirmation from Kangkong Nation. Pero isa lang ang masasabi ko sa inyo. That guy, hindi niya kailangan ng simpatya. Bakit? Siya po ang dahilan kung bakit to nangyari lahat. ba? Diba? Kung hindi po siya nang himasok, malamang po nakahiga na yung dati namin boksingero sa milyong dolyares. At ine-enjoy ang kanyang retirement. Hindi po ngayon na ano, nag-tune up, tune up na lang. ba? Diba? Alex the Great, okay tol. Ivana, humingi ng pambigas ewe kay Boy sa 200 pesos lang daw pinadala. Broken hearted pa naman yun. Iniwan ng, daw ng G. Ay, talaga? Eh, masasabi ko sa iyo iwe wala akong pakialam. <laughs> Ang sakit nun eh, no? <laughs> yung, ano eh, ano, neither. Neither ako, hindi ako, hindi ako, hindi kita tutulig sa hindi din kita um, kakampihan kasi wala kang bilang. <laughs> Matig. Si Campbell na kang Kong nation. Sa hiya ni Otep, nagpalit na siya ng grupo. Sila daw, daw yung kohol nation. Ah, okay. Baka pwede daw pumalit si Nguye uh, sa Pogo, sa trio nyo. Tablado na rin daw siya sa... Ah, no thanks. <laughs> Magsama-sama po sila dyan. Hindi po namin kailangan yan. Uh, mas matatalino po ang nandito. Uh -huh. Tsaka, we can uh, exist without label. Yun po yung akin. Kasi, di ba yung, kung minsan kasi, nagagamit pa yan. Eh, na ako, ika, ang ganito, bilang ganito, ng ganyan. Shut the F up. Tama ka, Sir SB, sabi ni Renbugs. Di ba? Forces, uh, forces uh, pagbanggit ni Boy Bisa ng US na lang siya, napatingin sa kisame eh, Sabi niya sa isip niya, nako, tanggal na ta talaga ako. Wala namang laban sa US. <laughs> exactly. Iba na. Madaming pasabog yon singiwe. Hintayin natin malobot. <laughs> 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 Hindi na. Wala akong pakialam dyan sa mga yan. Yung, yung mga sampid lang. Yung ngiwe, yung chongo. I don't care. Wala namang ano yun. Ano ako, yung mga legit po ang may pakialam ako. Legit na may mga ginawang kabulas to guys. Force, sabi ni ngiwe, addict daw ang Ah, uh, may drug test eh ang boxer ah uh, may drug test ang boxer I don't think so I'm just being fair kilala niyo naman ako eh 'di ba ang ang boxer po may kong ano may blood test may urine test 'di ba sarap gatungan ng mga og oh. <laughs> Ivana ah uh, pag bumalik uh, kay SGmatic makukuha mo si exactly hindi lang si Neri men at ito pa mga kaibigan ito gusto niyo pang i-share ko sa inyo yung napag-usapan namin ni Sir Sean? Uh, two nights ago. Back in sport. Uh, no, no name. May isa pa SB, mag-public apology siya sa mga nagawa niya sa iyo. Kung paano ka siniraan noon, wala naman ginagawa, mali sa kanya. Yan, isa pa yan. Tama, tama. imron is tama yung uh, decision ng GF niya. Ah, may GF ba yun? Nag Nagkaka-GF pa ba yung gano'n? John Melon. Kung di umalis si Kangkong si MP, sobra yaman na sana niya. Yes po. Marlon the Painter. Mas mayaman daw si Kangkong ngayon sa mga TF niya sa tune-up. Pabayaan niyo po silang maglukan sa Kangkong Nation. di ba? Libre po ang mga mangarap. Ronald Jun. Open pa ba si Sir Sean sa kanya? Ito na nga. So, ilalabas ko na ito mga kaibigan. Sabi po ni Sir Sean, kasi... Uh, ito ba, may mga vlogger na na tawag dito. Kiniklaim, ah, maglalaban daw after ni Tapales. Mga kaibigan, sabi ni Sir Sean, Sir Mark, you have to understand, Mr. Honda is my partner. If they want to fight Inoue, they should be willing to work with me. Boom! <laughs> Yun po ang real talk. Kasi po, si Sir Sean at si Mr. Hon, the business partners, if you really want to fight Inouye, then you are accepting the fact that you are willing to work with Sean Gibbons. Tama ba ako o mali kayo? <laughs> o, oh, yun po ang real talk, sabi ni Sir Sean. Di ba? Jeviline Corana, sayang tuloy yung panahon. Uh, malapit na maubos ang prime. Exactly. John Melon, kung di umalis si... Kung kung sa MP sobra yaman na niya, na ay refight 1 million purse. Inoue. No uh, hindi naman aabot ng 5 million, 2 to 3. Uh, maximum na yung 3. Fight purse 300 million pesos sana. Exactly. Alam niya 'yan. Alam niya 'yan mga idol. Sabi ni Mandaragit, mangiyak ngayak si na sa live, hindi naman nakakaawa sir, nakakayamot pag mumuka. Exactly. <laughs> Kasi ang mga na, naka, uh, na nagbibigay lang ng simpatya sa kanya, yung mga bandwagon, tayo po kayo na nakatutok sa amin simula noon. Alam nyo na yung tao na 'yan na nag-convince sa dalawa para alisan kami at naging ganyan ang estado ngayon. 'Di ba? Tama 'yung naging desisyon. Yan uh, pabor ako diyan. Tama 'yung naging desisyon. 'Di ba? Kung ako tatanungin ha, uh, objectively speaking, tama 'yung naging desisyon. Oh, 'yung may pinoward sa akin 'yung uh, after-fight na party-party nila, Korea yata 'yon. Sabi niya, ang mali ko lang, may kausap siya noon. Ang maliko lang na ano, may inanohan ako, may pinaniwalaan akong isang tao, doon ako nagkamali, oh. Sino pa ba yung isang tao na nag-convince sa kanya na umalis ng MP? Eh, di si Naspo. Di ba, tama yung desisyon na yan. Di ba? Ngayon, kung nasasaktan ka dahil nag-invest ka ng uh, effort mo, di ba, nag-invest ka ng emosyon mo, nag-invest ka ng kaperahan mo, nag-invest ka ng credit card mo, dapat, eh, you know, parang expected na din yan. Dapat willing kang sumugal. Ikaw yung nagpa, nag, uh, sa isipan nila na umalis sa mga matatatag eh. Eh, yung mga yan pa naman, high maintenance yan. Hindi yan pinapasakay ni Sir ng hindi business class. ba? Diba? Alam nyo yan. Simula bumalik yan sa amin. Kahit local flight lang, ano po yan, naka uh, first class po yan. Diba? Tapos ang masakit pa doon mga mga gulang at mga kapatid. <laughs> Noon pong in- in-encourage uh, in natin niya itong dalawa na umalis, mga kaibigan binaboy nila si Sir Sean. 'di ba? Natatandaan niyo po ba 'yon? 'Di ba? pinagbintangan na si Sir Sean ganyan, ganito, ganyan. Ganyan daw ang ginagawa, men. Nananahimik yung tao. Bising-bisi busy sa pagtulong sa mga Pilipinong boksingero. Tapos sisiraan mo because of your personal interest. Tapos ngayong tinablakan na yun ni Kangkong, na tapos sasabihin ng mga uh, naniniwala o sumisimpatis na totoo pa lang sinasabi ng MP. Tama pala si SB. Tama pala si Sean Gibbons. Diba? Ngayon kayo maggagaganyan. Ivana, oo, oh, remember ko last flight niya, pal kasama sila Arnie Teves naka business class, 'di ba? Nakaano pa 'yan? Kami nasa economy, 'di ba nung lipad namin ng Amerika? <laughs> lipad po namin ng Amerika, siya po naka business, ako po nandun sa economy. <laughs> It's fine. It's fine kasi Sir Sean, pag fighter ka, lalo na kampyon ka, ipapa business class ka talaga. 'Di ba? Hindi din naman masama yung economy. 'Di ba? Ang ang komportable pa din dun eh. kahit 15 hours, 14 hours na biyahe kapag yung Airbus naman. Oh, tapos meron pa kami yung parang ano, yung Android, yung pwede kami manood ng Netflix, ng kung ano-ano. Astig ng kulay ng book mo, SBN courtesy ni of yan. DIY yan mga kaibigan. Ano lang yan? Mga tatlong patong ng mertayulet. Tapos sa apat na bote ng agwa oksinada. Oo. <laughs> di ba? Oo, oh, remember ko last flight niya. Ah, yan opo, opo. Di ba? Si Sir Chan, ganun. Di ba? Nung ano, nung uh, tawag dito, nung... Uh, yung magkasama kami. O, oh, di ba? Nag-post kaming dalawa. Ako nag-post, siya din nag O, di ba? Magkaiwalay kami ang upuan kasi nasa business siya eh. Mm. Eh ngayon, hindi nila ma-afford yung business kasi magkano nga yung diferensya ng business class sa economy? Halimbawa, ngayon na, ngayon. alibaw ngayon. Sige, tingnan mo yung diferensya. Oh, Kapag kaya, kaya magkano? ano? Di ba? Ano ka ba? So, uh, ano muna? Eh, minsan lang ako mag-live eh. Mag, ano ka muna? Minsan mag-live <laughs> malakas talaga si Sir Sean. Palakpakan natin si Sir Sean. Ganun ni Sir Sean itrato ang kanyang mga boksingero. Di ba? Lumapag doon. Di ba sila pinatira sa kung sino-sino sa bahay ng kalapate. di ba? Si Sir Sean in inarkila po sila sa Airbnb ng isang mansion sa Las Vegas the swimming pool. Di ba? May driver. May tagaluto. May jacuzzi. oh, may jacuzzi pa mean, hindi po yung amoy ipot. o, di ba? O, ngayon, ngayon po na na-appreciate ng fans yan. Ngayon na intindihan Ay, ng fans. Pala. Ay, tama pa. Kakulay ng yung hmm. mo. Sabi ng mga ibang boxing fan ngayon, tama pala si SB. Ala, tama pala si SG. Mga unggoy! <laughs> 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 ngayon lang. Ivana, di na-appreciate ni Kang Kong ang pagtrato at pag-alaga sa kanila ni SG? Exactly. Kami nga lang. Ako nga, hindi ako boxer. Grabe ako i-ano, di ba? Asikasuhin, alagaan. Di ba kung hindi man siya nandyan uh, physically, man, bubusogin ka niya sa pera. Di ba? Ito nga eh. nung ano, 2018, kasi di ba laban ni Bariga? Laban ni Bariga, gala, la, ano, flight ko ng U.S. After nine days lang yata yun, pinalipad na naman ako ng U.S., kay kay ano kay Jack Tipora. Ito pa yung galit nun. Ano ba yan? Mag-US ka na naman! Biruin mo. pupunta na ako dun ng libre, all expense paid, may pera pa. Galit pa kakaano mo lang, kakadating mo lang, tapos lilipad ka na naman ng U.S. Grabe pa yung ano ko noon, parang paano ba ako magpapaalam nito. Tapos yung uh, pinalipad ako ni Sir Sean, yung, uh, ako yung nag-ano kay Tipora, five hours before the flight of Jack Tipora, doon lang ako binok ng ticket, wala akong gamit, para nagmadali kaming mag-impake. Ano, mag, uh, mag tapos hindi ko pa alam kung, nag-depress ako, paano ko ba sasabihin to? kasi kakadating ko lang, galing laban ni Bariga, U.S. din yun. Tapos ito, lilipad na naman kami ng U.S. Eh, yeah, may kasi ano eh, si Jack kailangan ng ano eh, yung talagang pag magbe-babysitter sa kanya eh. So pinapalipad ako ni Sir Sean para ano, matutukan. Ano ba 'yan? Doon? Eh, di, si Sir Sean, uh, eh di, sabi, alam naman ni Sir Sean yung mga ganyang padulas. Eh di nagpa ano, 'Di ba? baka, mo sampalin. 500 dollars. Oh, oh. sinaksak ko sa bunganga, tumahimik eh. Gago. <laughs> <laughs> oh di kahit naman yung sa Rigonda, di ba? Yung napakagay yung alis mo. Oo. Oh. Tapos feeling nila, gusto mo. <laughs> di ba? ah, pero to, totally, ayoko. Gusto okay, ko. Sibili, oo, oh, eh. gusto ko kasi, uh, mga fight week na ako lilipad, yeah, yung Rigondo fight. Oo. Oh. Ganyan, ganun naman ang usapan namin. Eh sabi ni Sir Sean, eh wala tayong choice, Sir Mark. You need to fly. Di ba? SB, akala ko ikaw kasama ni Sultan sa ring kanina. Magkahawig kayo ni Sir Brand Ay, hindi anak ko 'yan. Magandang pag-usapan natin 'yan na ay, Ronel Jon. Hindi mo na sinasabi ba? <laughs> alam niyo po, sa alam kong hindi niyo pa alam 'to. Kami po ni Sir Brandon po, na napatunayan na po through DNA, 99.999% po kami po ay identical twins. <laughs> Di ba? Actually, kapag nasa US ako, magkasama kami ni Sir Brendan, ayoko sa nang i-mention to eh, pero nag nagkukos kami ng confusion talaga sa mga tao. Like, they're saying, like, who is Brendan Gibbons? Ganon sila eh. Kasi hindi nila ma-differentiate yung pagkakaiba namin ni Sir Brendan. Lamang lang talaga ako ng konti kay Sir Brendan. Sorry, ano na, lamang ano? ka ng force. <laughs> Tawang nung... Brian Javier, ha? Miss ka lang talaga ng misis mo. Eh. Talagang ano, napaka ano na Napaka clingy sa akin ito. Oh. Hindi yan. Wak, wak ko. Asawa ni Ote pang awit ng Japan ng lugang... <laughs> What? <laughs> lugang hinirang. Miggy <laughs> boy, ha? Padulas lang talaga sa mga misis. Oo, oh, eh, hindi. Alam naman ni Sersyan yan. Eh, hindi yan na si Zero. <laughs> Pag-aalis ako. Oo. Oh. Alive na alive pa si Miss Rox. Aba-aba, sabi ni Iba May na ino. Shoutout po Sir SB John Ray Bangalaw. Yan. Uh, iba na ino eh. Door, Sir SB. Mas gwapo ka kay Brendan Gibbons. Labang lang ng dalawang paligo kasi nice hair po. Astig. Yun! Alam mo actually, nagigit nagkakagawin kami ng dispute ni Sir Brendan eh. Kasi when we arrive dun sa mga venue... <laughs> kasi when we arrive, let's say, 'di ba, two of us walking together like when we enter the hotel like parang ano kasi kami yung mga head turners kami and like parang hindi kami magkaroon ng ano ng uh, de ba uh, parang agreement or hindi kami -ano. sino sino'ng tinitingnan nila is it is that you or me parang ganon so let's say pupunta kami sa mga fights and then yung mga tao will start to stare to us mga kaibigan parang 'Di ba parang nakakaano naman we just want to know, 'di ba to watch the fight, 'di ba nang tahimik, right? <laughs> and then all of a sudden, all of the people will start, you know, uh noticing you na uh, you look really good. Ganun, 'di ba? Parang, 'di ba? <laughs> <laughs> nako. Nakita mo yung lip ko? Yeah, Cheryl and Mariano shoutout. Man, dagagit kung ano tinanim mo siyang aanihin mo. Yan ngayon, punas. Anong pakamdam na tinaihan ka sa mukha ni kumpare? Yan. Tama po yan. Kaya pala kilig na kilig si Marites sa'yo ha. Inaaway ka palagi. <laughs> Ay, nako. Eh. Ano po? Ang ganito na lang po. Ginagalang ko po ang mga tita ko. <laughs> Your hair color is beautiful. Ay, salamat. Opo, courtesy of uh, Roxanne. O, siya yung nag-DIY niyan. Next time, tayo para kay Joro. Naalala ko, ang trabaho ni Visa nung nasa USCSB ay tagakuha ng mga Shopee ni Rox. <laughs> Uy, talaga, ang trabaho nun ni Boy Visa, tagakuha ng Shopee mo? Huh? Sabi ni Kuya Lu, eh. Mga Shopee delivery mo si Boy Then Bisa kumukuha. Hindi, Shopee delivery dito. Baka kanya yun. Oh, baka Shopee. kanya. Oh, kanya. Kay Billy kasi sinabi ko sa kanya Ay, o, si pag Si Billy nagtanong sa akin oh. noon anong address kasi sa oh. shop Kasi tropa-tropa talaga kami noon eh, 'di ba? Nila Billy, nila. Yan kahit sila Boy Bisa, hindi ko naman papatirahin 'yan sa bahay. Kung hindi naman kami ano niyan, uh, okay niyan noon, 'di ba? Ha ha, Tito Lolo legit. Gets, hindi na daw sinama si Catman kasi 6 lang libre ng promoter. Pun, uh, puni na. Asa na milyones ni Otol. Di ba? Apo no. Magkano lang naman ng ticket ng Japan? Malapit lang naman yan. Hindi, kasi US malayo eh. Kung US Sa amin nga, pag US na ano, pag world title, mababa na 12 eh. Kung Philippines. Oh. Baka kasi naninig. Ivana Inoue, eh. 6 lang daw. Hindi, tingin ko, ano lang yan? cover up lang yan. May, may mas malalim na dahilan dyan. Like, pag naniningil ka na, ayaw nila yan. Alam ba, nagbibilang ka na? Yan yeah, na, nagbibilang ka na ng, ay, ba, hindi, para, para, yung ano, yung nasa UK ka, di ba yung, di ba, ako gumastos nun. If you remember that, di ba, di ba, it's not free kasi, di ba, <laughs> sa ano, ano, di ba, you remember, di ba, tas, you know, the reimbursement, di ba? <laughs> Sana isa na ma-remember mo ma right, 'di ba kung Kapag ka nagsalita ka na ng ganun, I men ayon ayaw, ayaw niya 'yon. ayon 'yon. Gusto niya kasi kung ano lang yung iabot niya sa iyo na ah, uh, baga, kumbaga, yung bukal sa kalooban niya, 'yun lang yun. Eh sa bagay, nagsalita ka naman na basta ako Katman kahit libre na. 'Di ba? Ang malini po nas di nagpagawa ng kontrata. Eh, ano, kumpare nga daw kasi. Iba na anyway. Kung anim, lima lang sila alis. Kaya yung bagong katman nasa Japan na yon dami nila rason. Ah, ano na yan? Hindi kasi bago pa yan, di ba? May, may nagtip na sa akin na sisipain na daw. Di ba, naalala nyo yung inan ako? content ako noon. Uy, balita ko, sinipa ka na daw Di ba? todo din na Ano sinipa? Ano sinipa? Noon pa, kasi may mga intel po ako sa ano nila. Sa kampo nila. Di ba? O ngayon, o di na ano na naman, na na naman na tama ako. Di ba? lang yun. <laughs> Forces, feeling ni Kang Kung kasi mani siya. Gusto niya lahat ng kamag-anakan. Ah, hindi. Oy, siguro kasi nabalitaan ko, gusto niya isama lahat pamilya niya. Siguro nararamdaman niya din na medyo na, nabibilang na lang din yung mga laban niya. Gusto niya nang ilabas yung family niya. Eh, ano niya na yun? Prerogative niya na yun, mga idol. Irespeto niyo na yun. Ako kahit hindi kami okay, nga uh, dahil siguro nakakamdaman niya na ilang laban na lang natitira sa kanya, ililipad niya na yung mga papanya niya yung mga kapatid niyang iba na hindi pa nakakalabas. Okay na 'yun. 'Di ba? Bigay niyo na sa kanya 'yun. 'Di ba? Ganun kasi 'yun eh, as a fighter, alam mo nang paritiro ka na, hindi ka na bumabata, 'di ba? Nagkakaedad ka na, baka last fight mo na 'yan. Baka, uy na. Oh, ang tagal mo nang boksingero, baka naman pwedeng ilipad mo na ako. 'Di ba? Makakating lang kami makatungtong ng ibang bansa, 'di ba? Okay din 'yon. Hindi ako against don Kaysa naman yung palibutan ka lang ng mga taong nagmamarunong lang, 'di ba? Ni so na sa UK, hindi inalam, hindi na research. <laughs> Ronel Jun, na sold out na daw kasi yung piso pair kaya <laughs> hindi naman ano naman yun eh. Cebu Pacific naman yun, local lang yun. Miggy Boy, hindi ka pwede maging pogi kay Brendan kasi maraming magpapapik sa'yo. Baka ma-outside ko lang buka, loads. At sa bagay, oo. Alam mo talaga, nung una kaming nagkita ni Sir Brendan, talagang yung lukso ng dugo, iba talaga eh. Oo, kaya pala, eh syempre, i-trinase namin yung ano namin, yung family tree namin. Magkambal pala talaga kami. Alam ni Sir Brendan yan. Kahit itan nyo kay Sir Brendan. Ang tawagan namin, Sir Brandon, my twin brother. Yun pala yung tawag ko sa kanya. Oo. Oh. Hindi ko alam. Eh. <laughs> Ganon din ang tingin niya sa akin. Wakwak <laughs> -wak ko. Siningil na yata at may kaltas na ngayon ang Katman. Kaya ayon, sinipa agad kasi swapang mag -utol. ah passive. Ako, wala na akong pakialam ko ano po yung dahilan. Oy, ano ba dahilan? Ba't ka sinipa? I don't care. I don't care. Di ba? Oh, hindi na eh, mahalaga yun eh. Di ba? Basta, ano na din yan, yung desisyon na yan, uh, well-deserved yan. Well-deserved. Magbarko na lang sila papunta Japan para makatipid. Hindi po. Ang, uh, may visa po ang Japan, ilalakarin po yun ng promoter doon kung sino lang yung mga, yung mga allotted person, yun lang po ang lalakaran ng visa doon. Oo. Hindi pwedeng kahit sino, kahit may pera ka pa. <laughs> Hindi ka basta-basta makaano dun. Iba na. Kung malakas siya sa promotion nila, dapat pinagbigyan. Eh, wala na eh. E, na lang natin. Ano na lang yon? Kilala ko yan sila. Ano na lang yan? Mga... Dahil order pa lang ka nito ah. Mga ano na lang yan eh. Ano tawag dyan? Sugar coating na lang yan. Pero ano na yan? Uh, may mga mas malalim na dahilan yan. Yan nga, yung sinasabi ko, pag naningil na, nagbilang na ng ano, uh, nagkwenta na, yan, ayaw nila yan. yan. Ronel Jun, hayaan muna natin si Punas, pahinga na muna siya sa Mexico. Oy! <laughs> Chica Minute! Ay, alam ko yan, yung Mexico, alam ko yan. <laughs> na Oya Inonguewe, kaya sila nag-away, naawa kay Punas dahil alam nila na kakantyawan mo si Punas. Ay, talaga? <laughs> <laughs> Buti nga sa'yo, Punas! Naalala nyo mga idol? Kamakailan lang, kailan nyo yung inakyat ko sila? Last week, di ba? May sa vlogger na... Oo. Di ba, todo tanggol ka pa doon? Tapos ngayon, magkakaaway na kayo. Di ba? Hindi mo pa alam noon na, si, na ano ka na. pinotbol ka na ni Otol. <laughs> Todo pa sikat pa siya doon eh, di ba? Tapos ngayon masama loob mo. Di ba? Iyan eh, yung ano, yan yung mga palatandaan na wala, di ba? Depende ang gagawin mo ay nakadepende lang sa interes mo. Tama mga idol? Kasi kung pure ang intention mo kahit si paing kanyan, dapat hindi sasama loob mo. Dapat isipin mo sarili mo na deserve mo yan. Sinipan nila ako dahil deserve ko to. Yahoo! <laughs> di ba, nabuksan na yung isipan nila na ikaw ang dahilan, kaya sila nakangkong. Napag-isip-isip nila yan, dapat in mo na yan noon pa. Di ba? Kasimple, kaninong live ka umakit, Lodi, na mapanood ko? Ano ba yan? Nakalimutan ko. Basta si Winter yung nagpasa sa akin noon eh, kasi... Naglive sila kasama ni Marites, testas Amerikano, African American yung ano, yung may-ari ng account tapos ano, tinitira nila si Sergeant Akyateng ko eh, na na, utal-utal si Punas dun eh. Bumaba eh, 'di ba? Rainbow. Umiyak si Punas, kawawa, miss ko na kayo. Jason, magkikita pa tayo. <laughs> 'Di ba? Deserve mo 'yan. Biko mo binaboy nyo nga si Sean eh. Naalala ko 'yung nagla-live nyo, nagla-live kayo, 'di ba? Tapos ano nila, binababoy nila 'yung ano, 'yung pagkatao ni Sir Sean Gibbons, mga walang ano, mga walang modo tong mga 'to. Ang dami nila noon. 'Di ba? Tapos 'yung mga tao na 'yon, ano na ngayon, nagtitirahan na din ngayon. Oh, nagkakagulo na. Imagine that, guys. Karma. Karma. Yan po ang uh, maan talaga, na karma talaga. Sa tingin mo, Lord, sino ang nagdesisyon na paalisin ni si Punas? Ay, si mga kaibigan. Ito, hindi ako pwede magkamali. Si Boy Bisa yan. <laughs> Dahil si, ito, magmadaling pakisamahan yan, in fairness, yung boksingero. ba? Diba? Ang gagawin lang ni Boy Bisa, kunyari, papalabasin niyang si Otal ang may sabi, pero siya may gusto nun. Hindi, kasi sabi na ni Otal, pero siya yan. Men, kilala ko. Hindi, eh, 'di ba? Diba? Nung nasa US nga kami, 'Di ba? Bago nag-live si Boy Bisa, 'di ba nag-vlog pa kami ni ano, ni Kangs. Ang saya pa namin yung nag nag ano, ano pa kami, nagbebebikibikihan -biki -biki pa kami doon. Yung uh, kasi masaya kami noon lumabas yung bad result. Tapos uh, nag-live si Boy Bisa, tapos sinabi na tol, ano yun natin yan tol, tapos pagkagising niya ganun na. Oh. ba? Diba? Siya po yan, siya po siya po, maski pa nung panahon nila, ano, yung dati nilang trainer si Agrabio hanggang dumating si yung uh, binira din nila si Coach Lucas Sugar. Ang ang uh, nagmaniobra po noon si Boy Bisa. 'Di ba? <laughs> yung puting itlog daw. Exactly. 'Di ba si Punas yung ewan ko ha. Si Punas yata may pauso niya. Eh. Ronel June, Immigration Officer. What is your business in Japan, Jason? No business in Japan, only in Ormoc. Kama. <laughs> Ganbox, boy, Visa, ang utak ng lahat ng nangyayari. Ayan. Eh, siya yan. Ang ginagawa niya na lang, eh syempre, para hindi siya madiin. Hindi, sabi kasi ni Otol, eh, wala na akong magagawa. Kabisaan ko yan. Uh, orchestrated niya yan. Pero, ako man, masasabi ko, tama yung desisyon ni Boy Bisa. <laughs> yun nga lang, mag-step down ka na. Kung gusto mong maka, panik uli sa tuktok ang utol mo, step down ka na, tapos uh, kami na bahala. Di ba? Alam ni Boy Bisa, madali masulsulan kapatid niya. Oo. Oh. Ganun naman eh. Di ba? Kahit kay Mark Robin nun eh. Okay, magkaibigan magka yan. Actually, ang talagang magkaibigan that time, hindi ko pa kilala si Mark Robin, si kang siya kasi Mark Robin, si Cinematic Access. Di ba? Kaya kami naging magkaibigan. Una sila naging mag-ano, mag, -ano, mag pa talaga, dati pa. Tapos eh ano na din umingay na din yung channel ni Cinematic Access, yun na pinatabla na din ni Otol. Tapos ano na din pati si Cinematic Access eh tinabla na din ni Kangkong. 'Di ba? Kasi daw ni live ni Mark Robin uh, yung uh, R inupload niya yung meets. Okay, para naghahanap na ng dahilan yan eh si Bise. Eh. Tapos nung hindi na kami pinapansin, ni live naman niya yung meets niya, 'di ba? Ano lang talaga <laughs> Alam namin kung sino nga. Na. But anyway, di ba, deserve nyo yan, yung pagkakagulo nyo. Limbs door, sa sasakyan, ang carrier ni Kang Kong kasing bilis ng Ferrari na sports car. Kaso, nabulungan ni Puna si Boy sa ayon lumipat sa padyak. Ayan. Tama. Kaya hawak niya sa leeg si Kang Kong. Yes. Mandaragit. Only in Japan lang daw, sir. Pero pag sa panalita ni Punas, talagang halatang finish na. Ay, man. Ano na lang yan? Sugar coating na lang yan? Pabira. <laughs> <laughs> US daw. Eh, US, paano makakalaban sa US yan? Revoke visa niyan. Kaba naman? Minsan lang. Congrats kay Jonas. Ang ganda ng performance. Party the one year of uh, off. What's next for Jonas SB? Well, uh, hopefully, uh, Let's uh, wait for the rankings uh this up, yung mga next ranking and then ayun uh, climb climbing up the ladder and hopefully ang target is maka ano yan maka laban ng eliminator and then eventually laban uli ng title fight gano naman Di ba? Sa kap sumayaw eh, no? Di ba? Habang si Puna sumiiyak. <laughs> Sayaw natin si Punas ng ano, ng uh, <laughs> Ay, naka. Magstay ba Sultan sa Super Banta? I think uh, comeback ano niya lang 'yan. Uh, siguro mag-118 ulit. Para hindi lang mabigya. mabigla. Sultan versus Santiago. Winnable for Sultan. Ah, si Santiago po ay uh, obligado pong labanan si Astrolabio. So, yun po ang uh, ginagawa ni Sir Sean. Hilton, kunanan. Eh, si Luga boss SB. Buhay pa ba? Ah, wala po akong pakialam din doon. Wala na. Legit ba yun? <laughs> Di ba? Wala naman. Ni isa sa kanila. Wala. Sampid lang yung mga yan. Di diba? Mandaragit. mag man na lang siya kay paano mo nasabi at kay Boy <laughs> Tama. With oh, the North. Karma is real. Yes po. Oh, ano na lang, magkatman na lang siya kay Boy Bagsik. <laughs> Ay, boy. If ever babalik si, kasama si Payag Basi. No, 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 no. Hindi. Sabi ni Sir Sean, only the fighter. Yan lang. Requirement ba muna maging kumpare para maging Catman? Yan po ay naayon sa batas ni Punas. Sabi ba naman, eh kumpare ako eh. Ako ang Catman. <laughs> Di ba? Ano kasi yan eh, yung mga paggaganyan hindi naman din natin sila masisi. May mga tao kasi ganyan yung gusto nila makita sila din sa TV, sa sa HBO, sa Showtime, yung ganyan, 'di ba? Parang ano na 'yan eh. Malaking achievement na 'yan sa kanila eh. Uh Oo. -oh. Yung mga ano sa uh, attention. Kasi tayo normal na lang po sa atin 'yan, 'di ba? Pero may mga tao talaga na biggest dream nila yan or nasa bucket list nila. So, parang gagawin nila lahat kahit pa maging, 'di ba? Uh, alanganin or sablay yung diskarte. Gagawin nila para makuha lang yan. Biro mo, gusto mong agawa ng spot Jorge kapitilyo Nakakatawa ka naman. Pinapatawa mo naman ako. Tapos, ni simpleng impormasyon na bawal na bawal ang zona sa UK, hindi mo alam. Diba? Hindi nyo na nga alam na bawal, nilive nyo pa. Kung 'yon, kung halimbawa alam yung bawal 'yon, tapos nag kayo, tapos hindi n'yo naman ni-live, who knows. Kasi si Paul Butler nung nag-zona 'yan, kasi nahuli din siya dati. nag siya, surprise inspection, nahuli siya. 'Di ba? Pero kung mag kayo, tapos nakaligtas kayo sa mga inspection, edi eh, walang huli. Ang problema sa inyo, nilive live n'yo pa ang tatalino n'yo eh. 'Di ba? Tapos kami sisisihin n'yo eh hey, kasi si ano, ah uh, si Sean Gibbon, MP, uh, nagpadala ng ano, ng uh, video eh. Mga mokong pala kayo, nilive nyo eh. <laughs> Tsaka ano ngayon kung kami nagpadala ng video, let's say kami. Ano ngayon? Di ba? Gumawa kayo ng illegal sa triple B of C. O ngayon, sinumbong kayo? Sinong mali? Yung nagsumbong para maitama kayo o kayo na ano, na gumawa ng bawal dun sa komisyon ng UK? Bako-loko pala kayo eh. Alam niyo nga uh, isan ano yung sabi ni ano noon yung malaki ilong. Sabi ni ano ni Kang. Ilan na nanonood ko ya? Almost 1000. Eh, patayin na natin. Wag. Sayang. Diya. Tapos nag may pahabol pa si Punas. Halika, so na tayo. Randy Savage, kaya pala nakat kasi Katman siya. Opo. Hindi niyo na alam yung mga yung mga basics. Kami kasi, kung kami ang kasama noon, men, alam namin. Alam namin na bawal. Kahit i-Google mo eh, makikita mo bawal lang sona sa UK. Eh. 'Di ba? Kayo, wala na kayong ideya, lahat kayo di hawak ng cellphone kanya-kanyang vlog, oh. Ah, <laughs> oh, tapos uh, si nona nyo, naka-live pa. Oh, kaya siya na strip. Tapos isisisi isisisi nyo sa iba di ba Wala wala nang isang may initiative na mag-research about boxing yung kasi iba't ibang bansa iba ibang uh, commission iba-iba yung batas nila sa Japan iba din sa Thailand iba din uh, sa Thailand ano din parang Japan uh, pa, alam ko ganun din sa Japan bawal muna mag-tape bago handrap sa iba kasi pwede sa US yata eh, sa isang state sa California yata pwede mag-tape ka muna bago ka mag-handrap yung mga diba, ganun Sir Manny Franny Idol, talagang walang utang na loob, buro lang angas. Yes po. Eh wala tayong magagawa. Yun eh, hindi mo na magaga mababago 'yan. Kumbaga sa na sa halaman, matanda na po 'yang uh, ano niyan. Yang mga sanga niyan. Pag uh, tinuwid mo 'yan, eh mapuputol lamang po. Ano? Wala na magulang na, tigulang na, hindi mo na mababago 'yung galing ganun. Yung tinatawag na ang grateful, no. Merilix, ang pangit ng galaw ni Kangkong. Kong na dapat kapatid niya alisin niya. Masyado. Oh, dapat. to oh, I agree with you. Uh, Mer Merix. Lou Gallardo. Triple B of C ang nakapanood. Eh, may boxer din ang MP doon sa UK. Si Jonal Sultan. Exactly. Di ba? Kated oh, ng utak na mga. Tumito ka. Nakakainis. Katangan nila. Yung mismong kalaban na nila nag Uh, problema sa Sona in the past tapos hindi nila alam. And exactly. Kaya po si Paul Butler, mabilis si Paul, Paul Butler. Sabi niya, dati, ako, inano nyo din, sinanction nyo nung nahuli nyo ako sa Sona. O ngayon, dapat ito, meron din. Oh, hindi siya pinalaban. Nakalagay kasi doon, mahigpit na pinagbabawal ng paggamit ng Sona. Tatagalogin ko na lang ha. Kasi nagdudulot ito ng uh, poor performance. At uh, ano din, yung delikado din sa health ng mga boxer. Kaya yung triple B of C, British Boxing Commission, hindi nila pinapayagan lalo na sa mga world title fights yung mga yung paggamit ng sona lalo na yung a week before the fight o oh, hindi nila alam yon oh di ba kasi mababaw lang hindi naman talaga sila pa taga boxing eh. Ah, hindi po kagaya po natin simula bata ako boxing fan na ako eh di ba iba na yan. punas tara sona tayo <laughs> Oo nga no, di sila nag-research, di ba? Eh po, palibasa eh, po. Lahat ho naka Oh guys, nandito na kami, nagsusona na kami. Oh guys, oh. Oh guys, ito pupunta kami ngayon sa sona, guys, oh. Oh, guys, oh. Puro lahat may ano eh. Puro lahat may mga cellphone eh. Oh. Walang nakaisip na maggumawa ng research. 'Di ba? Gawin niyo trabaho nyo. kasi ano 'yan eh, as a team 'yan eh, boxing team 'yan. Hindi kayo vlogger team, boxing team 'yan. Juan Zulweta, easy work. Congrats kay Jonas. Viva MP, Viva Sean Gibbon. Salamat, Sir Juan Zulweta. Lugal Yardo. Sa Dubai pa lang, nahuli na ni Butler si Kangs. Kaya pinag pinabantayan niya yon sa UK. Di na sila nahirapan live na eh. Exactly. Ni live mo ba naman eh? Eh kung kahit sumundot kayo ng Sona, walang video, baka hindi kayo nahuli kung walang. Kasi may surprise inspection yan. Yung mga commission. Dadalawin kayo niyan sa hotel. Di ba? Eh kung, de ba, ano kayo, marunong kayo. Fight Week na hindi na yan nila live. Uh, Sir SB, lalaban pa ba si Diagan under ni Sir Sean? Ah, that I'm not sure. Anything is possible, Sir Juan. Opo. Di ba? Anything is possible. Merix, ang layo na sana narating niya kung si MP lang siya. Eh, mag-focus lang siya sa training. Yun lang. Kala kasi nila, alam na nila lahat, magulang na grade 3 lang kasi. Eh, exactly. Turkey, yay! Yeah. <coughs> Jay Zerific, so na lang pala malakas si Punas sa kanila. Yes. Ronald SB ang lahat ng world title belt ni Kangs dahil ba sa MP or sa WBO ba? Lahat po ng world title niya si Sir Sean po ang nabigay. Yung una sa Riot sa Argentina. Nasuntok pa nga si Sir doon. Pangalawa, yung pong kay Amna Troeng roweng Panoorin nyo. Ayan, si Sir Sean din po yun. Pangatlo po, Solani Tete. Sir Sean din po yun. Wala pong punas na binigay. Walang binigay si punas kahit isa dyan na world title shot. Ang binigay niya po, Kangkong Career Tune Up. Na yeah, kaya po 'yan, deserve niya po 'yan. Good job ano, ah, Boy Bisa. Palakpakan nung si Boy Bisa. So, sunod 'yan, bumaba ka na din, Boy Bisa. <laughs> yeah. Hindi siya kasi 'yon eh, nilapastangan ng tao na 'yang si Sir Sean. 'yan si Punas. Nagmagaling 'yan. Mm. Grabe yun, 'yung ano, ay inis na inis din ako no? grabe nila, Binaboy nila sa mga live nila si Sir Sean, mga idol. Kailan kaya nila tatablayin si Badong? Alam ko tinabla na. Hmm, tinabla na. Tablayin man o hindi, wala namang ano yan eh. Wala namang magagawa yan. Nandun niya lang yan sa kwarto niya. Oh, eh, hey, hey, ako yung uh, eh. <laughs> Di ba? Wala din namang ma uh, ano yan eh. We the North, hello po. Wala namang maitutulong yun. Nandun lang yun sa kwan niya, sa barberia niya barbershop niya. Ronel, si Boy sa yung Chot Reyes na... Ay, wag naman. oh, wag naman. Bah. hindi naman natin may kukumpaka si Coach Chot dyan sa ano na yan. Matalino naman si Coach Chot. Di ba? <laughs> Di ba? Tapos mag-aano din ako kasi sa Facebook may mga nagaantay din ng aking ano uh, opinion. Siguro mag-aano mag -co na lang ako magko-content na lang ako diyan. Ipo-post uh, ko both sa Facebook at sa YouTube. Uh, kasi live ako ngayon sa YouTube, hindi naman ako live sa Facebook. Marami din kasi ng ano. Ivana, Ilordi ata yung si Diagan, tinulungan lang ng San Manares 'y kasi doon ang laban. One tadi pa di pa nakabayad si Pare sa utang niya. Sa akin, sinisanti na ako. Doc Punas. Same thing. Same banana. Ano ba yung ginawa niya sa Team Manila? Andiyan si Kuya Lu. Di ba? Kis kay na naging PA niya ng tatlong buwan. O oh bro, pagka ano bro, matagyan bro, pag magkalaban si Otol bro, lahat kayo, mabibigyan bro. Hindi nga lang kayo magkakaroon, pero mabibigyan kayo. Di ba? Lahat ng nasa Team Manila, dami nun, di ba? Bro, mati po. Pagkatla, tapos ng laban ni Otol, bro, talaga meron kayo dyan. Si Rashido, tsaka si yung recent piece kay, ano, kay Haji. O, di ba nagpaalipin kay Boy Bisa tatlong buwan? Sabi ni Jay Sirific, ang galing nila, nakakawala ng galit, na papalitan ng inis, karma is a B. Yes, sir. Minsan lang, asan taprang, asan na top rank ni Balachong? O, wala namang alam yan. Huwag nyo na. Hindi nyo, ano, yan, ngayong ano na yan, iba nyo na sa limot yan, hindi nyo na dapat pinapanood yan. Wala namang mga kwenta yan, naki, ano lang yan, naki-hype lang yung mga unggoy na yan. Real talk. Naki-hype lang yan, sino ba yung mga yan? Anong, anong sense nila sa mundo ng boxing? Hindi ba mag exist ang mundo or hindi ba tayo mag makakapagpatuloy na wala yung mga unggoy na yan? Di ba? Hello, baby. We are doing boxing If the boxing good clubs. Oh really? Oh uh, yeah. yeah. Talk to talk to our my viewers. Say hi. Hi. Say hi. My name is Brandy. How old are you? I'm sure. You're just you just turned? Yeah. Four, right? Oh kiss yeah. daddy. Kiss daddy. Say bye bye. Bye bye. Oh. Love you, baby girl. Oh you, baby go. Oh bro haji. Diva? Jack Tipora naman naaabangan natin. Yes po, yan. Di ba, I mean? <laughs> Ni 10 piso, hindi nabigyan. <laughs> si Rashid. Oh, nagpaala, nagpaalila ako dyan, Kuya Ton. Driver ako nyan. Pag pa sa akin sa motor nyan, pambabae yung angkas niya. Yung ano, yung... Di ba, yung ano ng motor, nakaganyan siya. Tapos nakahawak siya kay Rashid, ang ganun. Kakain lang doon sa may karinderya, o, oh, Atid pa ni Rashid, Oh. Mga kailangan niya, si Rashid ang runner niya. May sampung piso, wala. Ayan, oh, di diba? Asa ah, ka pa. Diba? Noon, may papakuha yung ano, yung sa ano, yung sponsor na ako. Ano? Yan, layo noon, yung payantog. Saan ba yun? Sa may, ano yata yun, malapit sa pay-per-view yan eh. Silang dalawa ni Rashid tsaka si, ano, Haji. Oh, mumutok sila doon, layo-layo. Ah, uh, Kids. Sinimuela talaga, literal na baklang na lugi kay Otol. Boy pa ba yun? Forces, umiiyak si Nimuela kahit thank man lang daw wala. Bakit? bak? bakit siya titank you, Hans? Sino ba siya? <laughs> Sino ba siya? Ay nako, hindi ko man lang natikman si Otol. <laughs> Ay nako. Lu Gallardo, daming memory sa FB ko ni Haji at buong team. Kaso, may mga mukha ni Bisa kaya di ko ma-share. Hindi, <laughs> <laughs> okay lang yan, Kuya Lu. Ano naman tayo, hindi naman tayo close-minded dito. Di ba? Wala yan sa akin. Nagbigay yata ng cash. Ah, si Ella? Ay, hindi natin alam. Eh, di ba? Bakit kayo magsusun, mag-ano manunumbat? eh may, may history ng ungratefulness. Kung si Sir Sean Gibbons nga ginanyan, kayo pa, sasama loob nyo, mga unggoy kayo. <laughs> Biroin mo, MP, ginanyan. Tapos kayo, di ba na kasama, kasama kayo nung nagkakangkong. Tapos hindi man lang kayo pina, ano, pinasalamatan. Ano pang i-expect nyo? Eh, alam nyo nang may record na pagiging ungr ungrateful. At in-expect nyo na yan. Bira, ano kayo? Kaming ang legit na, di ba, bumuhay ng karera niya eh. Di ba? Expected na namin yan eh. eh. Deserve nyo yan. Umiyak kayo. Di ba? lang, walang permanente sa kanila. Wala eh, Yun na yung nature nila eh. Hindi mo na mababago yun. Yun na yun. Di ba? Uh, sinubukan 'yong bilhin yung friendship ni Kangkong, Good luck. Exactly. Sa so, PSB pa shout out Ken Ken, di ba? Kala niyo madadaan niyo yan. Good sila pag di ba may mga financial kayo na nabibigay. When it stops, tablado na kayo. The more na ito real talk yan, ha? the more na i-anong niyo sila, itawag dito. Spoil niyo sila sa ganun, the more na maanuhan kayo, aasahan kayo ng lagi ng ganun. Pag wala na kayo mabigay, sipa kayo. Samuel at Ray Rolo Yun po ang ano, real talk dyan. Di ba? Di ba nung, nung binaboy nyo kami? Ang sasaya nyo? Binaboy nyo yung bossing ko, si Sir Sean Gibbons, ang sasaya nyo? Ngayon, naginawa na din sa inyo. Di ba? Mas lesser pa nga kayo. Wala kayo ni sa katiting ng MP. Kung yung MP nga, ginanon. Si Sir Sean nga, ginanon. Kayo pa kaya? Real talk yan. Ngayon, kung nasasaktan kayo, buti nga sa inyo. Kung uh, nakakaranas kayo ng depression ngayon, buti nga sa inyo. Deserve nyo yan. Kung ikaw punas, nalulungkot ka ngayon, talagang down na down ka, buti nga sa inyo. Forces, napaka-brought naman kasi na uh, lahat na lang ng training expenses kapag may training hihingi sa OFW. Pagkatapos ng laban, kikita-kita naman sila, ayaw mamuhunan lahat hingi. Well, eh, kala nyo kasi, yun na yun eh, di ba? Nakakatawa nga, tapos ngayon, kayo magtitirahan. Eh, sino mga nagmukhang walang utak? Kayo din, di ba? Yung mga dating nag, nag umaaway sa amin, pinagtatanggol kayo. Ngayon, makikita ko yung mga pinapasa sa akin screenshot, minumura nyo na yun. Tinatawag nyo nyo ding ungas. Eh deserve talaga pagka nag, mga mga obob nag-away-away, ganyan talaga. 'Di ba? Lugal uh, yung team Manila kaya nagustuhan nila kasi masaya kaming kaibigan kahit wala sila, masaya pa rin kami. Exactly. And hindi kami bumabase sa ano sa kanila lang. We have so many eggs. 'Di ba? Kuya Lu has two eggs. <laughs> Hindi kagaya nyo. Di ba? Kasi meron kayong celebrity worship syndrome. Yun, ang, yun lang ang iba sa inyo. Daddy na umiikot lang ang mundo nyo sa kanya. Kami hindi, men. Lala si MP, dami namin fighter, men. Di ba? Hindi ako hawak ng kahit na sinong boksingero, di ba? I work for Sir Sean. And we work for these fighters. Yeah, you're so cute, anak. I love you. It's like snow, daddy. Snow? Yeah. Okay. Okay, so yun na po muna mga idol. Uh, ano na din muna ako? Uh, 76 minutes of live na din. Pasensya na po kung uh, medyo mabilis. Ano? Uh, gawa na lang din ako ng, ano, ng uh, content. Upload ko sa Facebook, YouTube. Uh, para isa summarize ko yung aking uh, sa loobin dyan. Uh, yup, hindi kami pa. Sabi ni Koylo. So, uh, mga idol. Uh, yun lang. Tapos yung mga uploads ko din. Supportahan nyo. Ah, uh, mga uploads ko both YouTube and Facebook. Ah, uh, maraming pong salamat ano. Ah, uh, yeah, salamat sa like, get uh, forces ko. At uh, men, ito lang yung iiwanang mensahe. Uh, kung anong yung tinanim, aanihin mo talaga, 'di ba? Nagtanim ka ng uh, kasakiman, nagtanim ka ng mga pansariling interes, 'yan din ang aanihin mo. 'Di ba? Kami po, mga kaibigan, kahit gaano nyo kami pasamain sa mata ng publiko. Malinis po ang hangarin namin sa mga boxingero. Wala pong ginawa si Sir Sean Gibbons dyan sa tao na yan, kundi po i-improve ang kanyang buhay, i-improve ang kanyang career as a fighter. Ngayon, pinasama nyo, uh, you tried to destroy our image sa public, inaanin nyo na po ngayon yan. Pero bakit hindi masira-sira si Sir Sean Gibbons? Kahit na anong effort ninyo, because ang mga tunay na you know, uh, mabubuting tao, hindi nyo kayang tibagin yan hindi nyo kayang pabagsakin yan. You cannot put a good man down. Bakit? anuman ang ano nyo, hanggang kayo, kayo na nagsira Kayo na nagkaaway-away. Kami dito, matatag pa rin. Si Sir Sean, namamayagpagpag, uh, namamayagpag pa rin. Kayong lahat, nag-away-away na. Nagmurahan na. Nagsaulian na ng kandila. ba diba? Nagbatuhan na ng putik. Kami talaga ay ano pa rin. Ah, uh, uh, nananatiling matatag. Bakit? Dalisay po ang aming kalooban ano man ang pilit nyo na sirain kami ang kredibilidad, ang imahe namin nananatili kaming isang pilar na matatag na nakatindig bakit? ang desire po ng aming puso sa bawat taong nakasalamuha namin ay dalisay, wala pong mga personal na interes kung ano man ang nararanasan nyo ngayon deserve nyo yan ha? at matuto kayo sa leksyon ng buhay ngayon yun na matutunan na huwag nyong papasukin ng isang uh, uh, industriya na wala kayong lubos na kaalaman. Huwag nyo ding sirain ang mga tao na para lang sa sarili nyong interes, eh, tatangkain yung pabagsakin dahil lang sa hindi nyo masabayan. Mga kaibigan, Silver Voice TV, Ah, uh, magpapaalam na po muna. Ingat po ang lahat, ha? Ah. Ingat po ang lahat. At, uh, Iwan po natin sa isang dance number. Bye-bye po.